O mga B, comment down below sa nakakaalam kung ano to. Tinola nga pala ang lulutuin namin ngayon. Prepare na nga pala yung sibuyas, bawang at luya. At gulay na sayote at dahon ng sili. Isutin na natin ang bawang. Ilagyan din natin ang sibuyas. Pati ang luya. Luya nga pala B, para sa crush mong trinato kang kuya. So, hayun na nga, ilagay natin yung manok. Halu-haluin lang natin ng malala. Tapos, maglagay tayo ng paminta. Ang paminta, minsan sangka. Pero pag minsan, ikaw yun, B. Charis! Halu-haluin lang natin ng very light para ma-absorb ng chicken ang nilagay nating sangkap. Maglagay na din tayo ng asin. Matotoo ba yon? Ang paghihintay daw sa taong hindi ka kayang mahalin ay parang paghihintay na tumamis ang asin? Mamay, ganun ba talaga? Di ba yung asin maalat? Naku, B, wala palang ganun. Ibig sabihin, imposible. Naglagay din si Mama ng konting magic sarap na pangpasarap. Maglagay na din tayo ng tubig na wasa. Hintayin lang natin kumulo. So, hayan, kumukulo na. Maglagay na tayo ng siling haba. After a while, lagay na natin yung sayote. Hintayin lang natin lumambot yung sayote. Pag malambot tayo, lagay natin yung dahon ng sili. Tapos, halu-haluin lang natin ng very light. After few minutes, okay na yan. Luto na yan. I-prepare na din natin yung panimpla. May kamatis, may siling pula, at syempre may sibuyas. Eto na, nahiwa na ni Mama. Ito ang gagawin ni Mama ang panimpla. Meron pa kaming dinailan dito sa ref. Ganito daw yung typical na pagluto ng dinailan. Dinidikit daw sa sandok. Akala ko nga naglalaro si Mama. Dinikit lang ni Mama ng maayos sa sandok. Baka daw kasi malaglag pag inihaw. After madikit sa sandok, ihawin lang pala ng ganito. Mas masarap daw tong ihawin pag sa uling. Habang nag-iihaw si Mama, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa weekly engager namin. Shoutout Tita Marcris Balbuena de Lima. Shoutout din Tita Listy Pusuga. Shoutout din kay Ma'am Delia de Maiwat de Sena. Shoutout din kay Ate Melanie Labius. Ingat ka lagi sa baring. Shoutout din kay Ante Alice Maestrado. At shoutout din kay Tita Criselda Marmol Cabatera. At sa iba pang nag-engage sa content namin. Maraming salamat po sa inyo. Dahil nandyan po kayo para sumuporta sa amin. At sa mga tough fan namin. Maraming salamat sa inyo mga B. Balik tayo sa iniihaw ni Mama. The design is very mabaho na naman. Pero sabi ni Mama, wala daw yan sa amoy. Nasa lasa daw yan, B. Hindi ko pa kasi ito natikman kasi nilalagyan nila ng sili. So, ayan, luto na yung dinailan. Hinaluan din ni Mama ng pipino. So, halu-haluin lang natin. So, ayan, luto na ang lahat. Makakakain din sa wakas. Tara, mag-prepare na tayo. So, ayan, kain na tayo mga moms. Happy tummy! Thank you for watching. Bye-bye!